Sira charging port, direct to co. No lang da sa charger. Diode 4007. Nilagay ko sa output ang positive. Volts ang charger. Ayagumana ang diode. Technic. Kinabit yung na battery. Iwan ko sa riban dito. Joke lang. Ako, ayaw. Ano ka ka? Bilit. Pagkakit, ayaw, biglang babae ng dahil sa nakandito, no? Ay, gawa kaya akong bago ng at tama ko sila wala. Ba't yung kasi kita tapos na si Lola eh. Hindi tapos na si Lola. Nakain ka ba ng video? Hindi daw. Ayaw. Alam ko pangalan niya.
DC-DC converter ang ginamit ko. Tinanggal ko muna ang diode. Kabit ko muna pala battery. Session mode. Testing. Baby, calm down, calm down. Hold it down, girl, you feel like calm down. Trico FM radio. Hold it down. No matter where I go, it's all the Something shaking on this side of the 88.3.